Magandang umaga mga igan. Bale, nandito tayo ngayon sa siyudad ng Dumaguete. Nakasakay tayo ng pedicab. Yan mga igan, no. Napakaliit lang talaga tong siyudad namin dito sa Negros Oriental mga kaibigan. Yan. Sobrang traffic, ang liit pa ng kalsada, tapos sobrang daming sasakyan. Lalo na yung mga motor. Napakaraming motor dito sa Negros Oriental or dito sa Dumaguete. Ito ang motorcycle capital of the Philippines mga kaibigan, ang Dumaguete City. Ang ano lang talaga dito sa Dumaguete City ay puro university kasi ito mga kaibigan eh. Yung ano namin, ang daming kilalang university na magkalapit lang. Yan, kitang kita mo talaga yung ano dito mga kaibigan, na wala tayo sa sentro ng sentro ng syudad namin. Dito lang tayo sa may palengke banda. Yan, no. Grabe ang sikip, grabe ang traffic. Yung mga maliliit na sasakyan nga lang mga kaibigan. Grabe, napakaliit lang talaga ang lugar namin dito sa Dumaguete. Yan, papunta tayong palengke pa. Hindi ito yung pinakasentro talaga sa syudad. Pero grabe talaga ang liit ng mga daan dito. Yan. Yan mga kaibigan.